Ganda ng morning ng asawa ko ah. Bakit? May nakatusok sa bibig. Para. Hindi, ako hindi. Bantuan yung araw ng tubig sa ano ha. Pag-iinom kayo. Sasagot tayo. Good morning mga kalahi. Nandito tayo ulit sa aming probinsya sa Batangas. Tayo'y bakasyon muna. Medyo sunod-sunod na naman ang lockdown sa Maynila. So bago pa mag-lockdown, isolate muna natin ang sarili natin sa karamihan. At tumataas na naman po mga kalahi ang bilang ng may COVID. Itong araw na to, it's 7:30 in the morning. Tayo magtatanim ng ng puno mga kalahi. Tayo magtatanim ng halaman mga kalahi. Tatanim tayo ng fruit tree. Magtatanim tayo ng puno ng chiko doon sa bukid. Pa! Pa! Mga kalahi, tatanim na tayo. Tanim na itong buto ng chiko. Ayan. Naka-on na ta. Yep. Kalabasa. Talong.
Masyadong malapit sa daan. Ha? Masyadong malapit sa daan. Saan? Ito. Ganun. Tatakat natin sa ano, puno ng mangga doon. Ganyan, ito. Okay. Isa. 3 meters layo. Layo. Doon, dyan, Hindi banda. natin pinakabakod na eh. Dyan, dyan. Dalawa. Sabihin mo. Ganun ulit ang layo. Lo. Kasi pumupuno yan. Kung talagang mabubuhay. Tama na. Kakaunti naman ang boto mo eh. Dami buto eh. Oh. Hindi lahat yan mag-o-okay. Okay na, itatarinig ko dalawa ng dalawa para Kung kaya ng tatlo, tatlo. Kailangan talaga may asarol eh. buto ng kalabasa, kalabasa ng chiko. Kukuha ko asarol. Yan. Para ka nagtanim lang ng ano dyan. Dapat nga puno na siya eh. I mean, tubo na eh. Nakatubo na eh. Ayun, oh. Hindi naman kailangan malalim para hindi na mahirapan yung buto na Dapat ano, may dukal. May maayos yung pagtatamnan mo. okay. Tatlo. Bungkalin mo ng konti yung pinaglubugan mo. Oo nga. Tatalunin lang kasi yan ng damo eh.
kumbaga bungkalin mo ng konti yung pinagtusukan mo. Napagdala ng tabo. Para Para dito, yung nakawakan. Ayan, 2, 3. akin na yan. Humingi ka na lang sa akin pag naiayos mo na. Dami pala to eh. Ba't di mo pa dagdagan ng bawat tulsok? Tatlo nga. Eh, sobra pa to. Balik ako doon. Ikaw 4. Lima na 5. Diyan ka na magsimula. 2 pa lang naman yung babalikan mo eh. Bunutin mo pa. Ha? Bunutin mo yung mga nakapaligid. Matatalo lang yan ng ano. Layo naman yata niyan sa tutulsukan mo. I-align mo na lang. Ayan, ito. Okay. Layo. Lapit dito. Konti. Hindi, ibig ko sabihin tapat ba siya? Palabas ka yata din sa daan eh. Ito nga, oh. Hindi, ito pa tayo. Okay, okay. Ilan yan? 4. Oh. Dagdagan mo ng isa. Okay na yun. Yung mga susunod na lang. One, two. Distansya. Ito. No, Asan ba yung kahoy mo kanina? ito. Yan, tama. Doon sa kahoy na tinanggalan mo. Tansyahin mo rin. Nakaka-distansya ba ako tama? Okay Layo lang. ng konti. Doon nga sa tinanggalan mo. Konti lang. Yan, dyan.
Marami naman. Sige na. Hindi mo nga alam kung alin dyan ang... Yan, tama dyan. Ano? Dali. Ako na yan.
Yamanin mo ng konti yung lupang. Babagsakan mo ng. Mga kalahi, magtanim talaga hindi biro. Meron pa. Ilan pa yan? Huli mo to. Yan, medyo matigas-tigas yata ang lupang yan. May tumubo dyan kahit ilan lang. Pwede na. Oo nga. Ang ating padamihin. Ang ating kalat. Pero dahil naman tayo madalas nakakapunta, kaya mo na nakapwesto kung sakaling tumubo. Di ba? Hindi ka pa lumalabas ng daan. Baka pabakuran natin. Aring parting Ito na magiging bakod niya eh. Yung punong yan. Hindi mo nakakapit yung fence mo kung ano may ilalagay yung metal. O, pwede kang kumuha ng kung anong merong laman na yung gulay na yan eh. Pang uwi natin. Hindi ko lang alam kung ano. Wala pa naman yatang bunga. wala bang coke?
Yan ang last. Oh. Last na yan kasi baka yan na ba. Saka na lang ikalat nga pag may tumubo na. Wala na, buto. Konti na lang eh. Ilalagay ko doon sa unahan na. Sa last mo na yan. Dito na natin tutusok. Ito pa. May isa pa bang paltak ka dyan? Ito. Kung sakali pa, sana magiging entrance natin. Ito sa harap. Siyempre. Pero ibig ko sabihin may mangga eh. Pakita ng mangga. Ito magiging bayan natin ito kaya pader na ito eh. Yung mga itatanim nating buko at saka avocado. Saan dyan? Ito Paglago. sa side, sa kabilang side. Hanap akong kahoy. Yeah, okay. Hindi. Ano Ben? Kumusta ka? O, baliin mo na lang. Let's go. Ed, pagkalaminta mo, pagkano ha? Pagkatalim ko.
Yung mga may paltak, yung may kahoy, may nakatanim kaming chiko. Ha, pagka ano titingnan mo rin, ha. Sana hindi matanggal. Hanggang doon yun, yung may kahoy na yun, may tanim yan. Ayos na rin yan. Pagtanggal niyan, malinis-linis na. Ah, Ayun doon sa may madalang na pagitan pa. oh. Gagawa natin ng daang sasakyan palapit doon sa bahay.